isang mapagpalang araw pong muli mga idol. So bali, welcome po muli sa ating channel. Ito pong aking supremo ay habang bumabiyahe po ako kanina nararamdaman ko na parang sliding po siya. Yung kahit na nakabirit ka na halos ayaw niya bumatak lalo na pagka may sakay ka. O kaya sa bahagyang salungahin ayaw niyang umakyat mga idol. So yun nga parang sliding siya naisip ko na baka may putol lang sa kable ng cable clutch. Meron naman akong reserbang cable clutch so bali pinalitan ko na. Ngayon ganun pa rin nung naikabit ko yung cable clutch. So bali susunod kong i-check yung misa naiisip ko na baka kailangan palitan na yung clutch lining. So pero hindi naman agad-agad nasira ang clutch lining mga idol. So bali naisip kong i-check yung diaphragm ng carburetor. Kasi minsan kapag yun ay butas yun ay hindi na rin bumabatak ang ating motor mga idol. So bali silipin po muna natin yung diaphragm, yung rubber ng ating carburetor, yung diaphragm mga idol. So buksan po natin mga idol. So ito nga mga idol, bali nabuksan na natin ang ating carburetor, yung diaphragm niya. Yun nga nakita natin na ang may diferensya ay itong kanyang diaphragm mga idol. Kasi yun nga kapag ito ay may butas sumisingaw na kapag pinigam mo ang selenyador hindi na siya bumabatak kasi nga may butas na. Ito ang yan, nakikita nyo mga idol, ito oh. Kaya ito ang diferensya kaya ayaw niyang bumatak. Ito mga idol. So bali kailangan natin palitan ito. Kasi kagaya nga ng sabi ko, ang clutch lining ay hindi naman agad-agad nasisira. Kaya una kong pinalitan ay yung clutch cable kasi meron naman akong reserbang clutch cable. So ganun pa rin nga. Kaya sinunod kong i-chinek itong diaphragm. So mga idol, sa kapag naka-experience po kayo ng ganito at diaphragm ang inyong carburetor, ganun lang po mga idol ang mga i-check nyo. Huwag po tayo agad magpapalit ng clutch lining kasi hindi naman po agad nasisira yun mga idol. Kaya ko naman naisipan palitan ang clutch cable kasi kapag minsan kahit buo pa siya sa loob nun minsan may mga hibla na putol na kapag pinaga natin ang clutch pag binitawan natin hindi siya bumabalik kaya parang naka half clutch pa rin siya kaya yun pwede rin po yun pero ganun nga po pinalitan natin ang clutch cable clutch ganun pa rin kaya ito na sinunod nating tiningnan ayun nga butas mga idol. So bali bibili tayo nito siguro mga nasa mahigit 1,000 din ang isang piraso nito ang ganito mga idol. So maghahanap tayo ngayon. One eternity later. Mga idol, nandito po tayo sa motor parts, sana meron sila. Yun nga mga idol, so bali nakabili tayo ng diaphragm. Ito bali original na bili natin, wala silang replacement. So ito na po, buti meron silang stock dito mga idol. Uwi na tayo kasi medyo tanghali na. Ayun, buti malinis ang kalsada, walang traffic, maaga tayong makaka-uwi kasi kuminsan dito sa lugar na to medyo matraffic mga idol. Ito nga po,
bumili yung kasama ko ng gulong, kaya sabay na kami bumili doon sa motor parts. Bago nga po ang lahat, isang mabilis ang shoutout sa lahat ng tricycle driver at mga ka-idol na rin dyan. Shoutout sa inyong lahat. Ayun nga po mga idol, so bali bago natin ikabit ang diaphragm, linisin muna natin ang carburetor. So yun nga po mga idol, bali papalitan na natin itong ating diaphragm. Kasi nga po ito butas na, kaya ayaw na niyang humatak, sumisingaw na yung hangin. Ayan po. So bali mga idol, nakabili na po tayo ng pambalit sa kanya. Ito po. Bali ang pagtanggal po nito ng karayom, kasi ililipat na rin sa kabila, pwede tayong gumamit ng screw. May lock lang to mga idol para matanggal natin yung karayom, kasi dito natin dito dumada, pinapadaan ang karayom pag tinanggal. O pwede rin natin gamitan ng long nose. So bali ito na lang screw gagamitin natin. Ikot lang natin ang bahagya mga idol, kasi may lock lang, nakalock lang yun, nakasabit lang. Ito po mga idol, oh. Ikot lang natin bahagya, matatanggal na si salak niya. At yun, tanggal na po siya mga idol. Ito po, oh. Oh. May spring po yan mga idol. Saka natin tatanggalin ang karayom. Ayan, natanggal na po natin mga idol. So bali, inilipat natin ang karayom dito sa bagong bili natin. Ito po. So bali ganun din ang pagkakabit, ipapasok lang natin ang karayom mga idol. Ayan po, naikabit natin ang karayom. Saka isusunod natin yung lock. So bali medyo mahirap pong ipasok ang lock kapag screw gamit natin, kaya itong long nose ang gagamitin natin mga idol. So bali pag naipasok natin siyang ganun sa ilalim mga idol, iikot lang natin siya ng bahagya para sumabit yung lock niya mga idol. So ayun po, naipasok na natin yung lock mga idol. Ayan po. So bali ito mga idol, ang pagkakabit nito o pag itong diaphragm ang ating ginagawa, so bali kailangan natin ng doble ingat, kasi once na mabutas ito kahit maliit lang, problema na yon, kaya kailangan ng palitan ulit. So bali ganun lang pag kabit ng karayom dito mga idol. Bali ingatan lang natin na mabutas itong diaphragm nya. Bali ang pagkagabit ng diaphragm mga idol dito sa ating carburetor, ipapasok natin ganito. Titingnan natin na kung pumasok yung karayom sa butas. At saka may guard ito mga idol. Kung mapapansin ninyo ito. Ito po idol, mga idol. Itong kinakantay nga ng rubber niya. Kailangan nakapasok siya dito. So bali yan po ang pinakang guide niya. Ayan. Naganyan po siya mga idol. Tapos mga idol, mayroon niyang spring. Ito po mga idol. Ipapasok natin to dito. Yan po. Saka ipapasok natin, itatakip natin, may guide din itong takip ito mga idol. Diyan nakapasok yung spring. Sabay itutulak natin ganun. Daan-daan lang po mga idol ang pagpapasok nito. Ayun oh. Dati ang ganito lang, ano. Ano mo to makinig. Kailan mo? Oh, bali ganun lang mga idol. Wow. Ayan po mga idol. Ayan po, so. Lalagyan natin tornilyo. Dato wala mga gut-gut na ganyan. So bali yun mga idol, na ikabit na natin ang diaphragm ng ating carburetor. Ayan po. So bali kakabit natin sa ating motor. Doon po mga idol. Tapatan, dami kong ganyan. Dami ganyan ni Kuya.
One eternity later. Testing po natin mga idol. Oh, kaya po siya mga idol. Ang galing, ang galing. So ito po mga idol, naikabit na natin at titestingin natin kung anong naging pagbabago. Kasi kanina halos tayo niyang bumatak yan. Oh. Peace.